Ka walang kasawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tang kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo. Maabig kabosan Pangasinan, Dagupan. Wajat ilalamat niya mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakaratsari Matuan. Liknaay balay! Siyempre kalob kan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Biray Jimenez at your service always. Kansay magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulatan kanta by Timat at Sain Agaw na Martes at ating tanagagikpet sa 15 at bulan na Hulyo taon 2025. Andy Arom, nuagsay Jestoni na Radyo Pangasinan. Engineer Dennis Palaganas. Uy! Sa ating mga motorista, huwag kayong mabibigla. At meron na naman pong increase effective today. Uy! Effective Kala ko, today. ang gata-gatal so palar ko, kuwang ko. Na kwarta na, kuwang ko. Di ba? May mga pamahiing ganyan. Oo. Yun pala, magpapagasolina kasi ako. Nako. Nagagastusan pala ako. Ang Bakit? diesel, Tumaas? Ay, nako. Ang diesel, tumaas po ng 1 peso and 40 centavos per liter. Ang gasoline, 70 centavos per liter. 70 lang naman pala. Sa kerosene naman, 80 centavos per liter. Ano ba yung kwan? Kerosene yan? Yun yung petrolyo, hindi? Yung kerosene niya, yun, petrolyo. Yun. So, effective po yan today, mga kapaborito. At pagka magpapagasolina po kayo, ingat na lang po kayo, baka mabigla po kayo. Yan po yung ating sinasabi po sa inyo ngayon para pag nagpagasolina kayo, hindi na kayo maso-surprise. Di ba? At mamaya baka may pansit na darating. Uy, siya nga pala. Di ba? Oo.
kay Sir Joey at sa kanyang pinakamamahal na girlfriend 30 years ago. Hindi, dati niyang girlfriend. 38 years ago. Yan, 38 na pala sila. 30. 30. 30, yes. Ganun nga pala, 30. Sorry. 30. Ikaw yung 38. Hindi, ano lang, 33 ata. 33. So, happy 30th anniversary kay Sir Joey at sa kanyang misis. Dating girlfriend na ngayon misis na niya. Kaya pala nasalubong ko. Kailan? Ngayon, maaga siyang umalis. Kasi may date nagpapaluto sila. na siya ng pansit. At saka nagpapaluto na ng pansit. Ayan. Kantahan kaya natin. Wala pa tayong nakukompose about sa anniversary. Pwede rin yung kinakanta natin. Sampulan ko siya. Paano? Happy. Paano? Happy. Happy anniversary. Pwede diba? pala. Pwede. Sige. So, sana dumating yung pansit. Oo, hintayin namin. Pagpahaba ng ano yun din pagsasamahan niya. Yes. Kung ang sinasabi ng mga Chinese, kung tuwing birthday, dapat meron kang pansit dahil it signifies pampahaba ng buhay. Yes. Kasi mahaba-haba po yung pansit. Pwede rin sa relationship. Oo, pala. Diba? Para mahaba-haba yung inyong pagsasama. Huwag nyo lang putulin. Ang maganda sa pansit, pag niluto nyo, huwag nyong putol-putulin. Hayaan nyo lang na ganun. Yun ang sabi nila. Ayun, para mahabang buhay. Oo, para mahabang buhay. Kasi yung iba, pag niluluto nila, itatalom dadanom, pero antes na italom dadanom, putor-puturin dala. Mawawala yung essence ng pansit. Kaya, pero sa mga bata, ingat-ingat po kayo. Bakit? Kasi meron tayong nabalitaan kapaborito, Jay. May isang mag-aaral na babae sa isang eskwelahan. Wag na nating banggitin yung school. Dito, Pangasinan? Sa Pangasinan. Okay. Siya po 11 years old babae. Noong alas 2 ng hapon, noong July 14, yesterday po yan, mga kapaborito, habang sila'y nasa loob ng school classroom, tinulak daw po siya ng isang kaklase niyang lalaking classmate. Nako. Yun na yung sinasabi natin kahapon na. Nung naitulak siya ngayon, alam ko siguro hindi naman sinasadya or naglalaro sila kapaborito, Ajay, tumama yung ulo niya at saka yung likod niya sa sulok ng pader. Okay. Pagkatama ng ulo niya, nakaramdam siya ng matinding sakit sa ulo at saka sa likod. Nako. At sinabi sa report na nagkanda duling-duling pa siya. Ay nako. Hanggang nanigas na yung kanyang katawan. Ay, sosilis. Kaya tuloy, dinala siya sa ospital pero bandang alas 4 na ng hapon nang nadala at isinailalim po siya sa CT scan at X-ray. Nako, akalog. Sa CT scan, lumabas naman na negative yung result. Ay, salamat. Pero yung original result daw, 3 to 4 days pa lalabas. Ay, nako. Ay, sosilis. Kasi alam mo, pagka mga ganyan, pagka 11 years old, grade 5 na yan. Biruin mo kasi yung para bang, kaya nga ako, dahil, syempre, di ba, ikaw na magulang, ang akala mo, nasa safe na lugar. Yung anak mo, nasa school. Tapos may mga mangyayaring ganyan. Okay. Di ba nung isang araw, isang linggo, kapaborito Ajay, nabalita rin natin na yung isang lalaki, grade 9. Yun nga pinagbubugbog, grade 10, pinagbubugbog ng grade 9 na mga estudyante. Yung third year. Oo. At ito naman, tinulak or naitulak ng kanyang kaklaseng babae ba yan? Babae siya. Babae siya. Kaya kayong mga bata, huwag kayong masyadong magantil. Yun, yung kasi alam mo naman, mga bata yan, di ba? Nagtatakbuhan, baka ganon ang nangyayari. Pero thanks God naman at sa initial, negative. Wala naman, negative. Ay, nako. Kaya lang pagka may walay narisgun talaga, antayo at atin talaga, ito reminder din natin sa mga teachers. Kasi may nabasa akong desisyon ng Korte Suprema kapaborito RJ na ang isang guro daw pwedeng maging liable na pagbabayarin siya ng mga damages
kung sakali yung kanyang estudyante under their supervision Nako. sa ating mga guro ha, ingat Mahirap po kayo. din pala ipapasa na teacher. Yes. Kung mapapatunayan sa korte na you did not exercise due diligence in preventing the incident, then you can be held liable to pay damages for the harm caused. Yun. Dahil parang nasa pudir mo, napabayaan mo. Oo, kaya dapat lagi niyong i-exercise yung due diligence. Ano yung mga due diligence na yan? Pagsabihan niyo lagi, maglagay kayo ng mga classroom rules. Parang ganun, something like that, Kapabrito RJ. Or dalhin nyo sa guidance counselor para kung may nabubuli po man dyan, mari-resolve yung pagbubuli sa mga estudyante, ng kapwa niya estudyante. Ingat po kayo ha, kasi meron po yan. Nangyari po yan sa isang kaso ng 15-year-old student noon na mambabatang na may punte. Asinggrad sa eskwilaan, yawalad da gilig na highway. Natan, nandiyan pambabatang to, atumba may punte, siyempre walang bunga to lagi, di ang bulat-bulat. At timama natan, at sa may estudyante. Natan ng timama at sa may estudyante, dugadugan nitan matlay, motorsiklo. Ay, nako. Nanitan lang yung motorsiklo at alapos tumagaw inatoy. So sa inan cause may impakapata to'y punte. Yes. Kasi nang gapuman niya pimatad si kato, siguro ganap talapos na may motorsiklo. Although walay kasalanan to may motorsiklo. Pero aman so may lapuan. Criminally, walang liability yung teacher. But civilly, yung pinatawan siya ng damages. Malaki yung binayad ng teacher, 355,000 pesos. Plus yung litigation pa, expenses, pinasagot din sa kanya. Dahil under her, babae, lalaki? Lalaki. Yung teacher. Nasa poder niya kasi na dapat tinababantayan niya. So, ingat-ingat din po tayo. Sa aksidente ka. Bantayan nyo rin lagi yung mga estudyante para maiwasan po natin yung mga ganito na insidente na siyempre perwisyo rin. No, ha? Although talagang aksidente, nangyari no? Walang may gusto, walang sabi may nga. gusto niyan. Pero kung maingat tayo, may iwasan. Sana yung mga aksidente ganyan. Gaya nito, Kapabrito RJ, isang paalala sa mga nakatira sa Dagupan City, Calasiao, Mangaldan, San Carlos City, Malasiki, Basista, Bayambang, Orbistondo, Binmali at Lingayen. Bakit? Pinag-iingat po nitong nag-post na ito. Sabi niya, pakibantayan po ang inyong mga sarili at pinagdudubli ingat pong lahat ng mga kabataan ngayon. Lalong-lalo na po sa gabi. Napakadelikado na po ngayon, lalo na kung mag-isa ka lang. Dahil daw, Kapabrito RJ, dahil may mga taong bigla na lang daw dumarating sa buhay nila o buhay mo, paliligayahin ka at pakikiligin, tapos sa bandang huli iiwan ka rin na nag-iisa. Ano yan? Pag-ibig? Ano yan? Pag-ibig. Diskarte? Ano yan? Ano ba yan? Kaya luko to natawa ko nung binabasa ko. Bakit kaya? Sabi akala ko pinapakinggan ko baka mga drug addict na naman yan na nagtipan. Ayun ang in-expect ko ito pala, pag-ibig pala ito. Nako. Kaya ano ba yan? Pero itong matindi ngayon, Kapabrito Jay. Kasi dito sa nangyayaring operation ng ating kapulisan, dyan po sa Taal Lake, ay binulgar po ni Tutoy. Sinabi po ni Tutoy na yung pong binunyag na po niya kung sino po yung mga pulis. Pinangalanan na po ni Tutoy. At isa sa kanyang pinangalanan na isang mataas na opisyal, dating NCRPO chief. Ang pangalan ng dating NCRPO chief, si retired Lieutenant General Jonel Estomo. Siya daw ay kabilang sa mga Alpha Group. Alpha Group na kung saan kasama dyan si Mr. Atong Ang, si Miss Gretchen Barreto,
na sila po yung binabanggit ni Totoy. Oh, Pero ito oh. in fairness naman dun sa mga nababanggit. Sabi nga naman ng mga nag-iimbestiga diyan, Napolcom, lahat ng sinasabi mag-undergo naman sa investigation. Of course. Hindi naman lahat basta-basta na lang paniniwalaan, diba? Dahil ganyan naman yung kaso di ba? Although yung kapaborito RJ na adok-dok dahil may sako-sako na allegedly may mga buto ng tao, mukhang credible, sabi ng mga tao ngayon, Liknay Baloy, mukhang credible si Totoy sa kanyang mga pinagsasabi. Pero of course, hindi naman depende yan sa appreciation ng court yan, mamaya. Saka kahit buto ng tao yun, hindi pa naman alam kung sino ang mga yun. Kasi sabi nga nung sino yung expert sa NBI, yung babae, may napanood akong video niya na, di ba, na kung mapapanood mo, tama naman, yun na yung nasa isip ko Isisiksik mo ba naman yung buong tao sa isang sako? Tapos itatapon mo, tapos ang daming buto. Ano ba yan? Not unless na i-chap-chap mo. Yun ang sabi niya. Yun ang sabi niya. Not unless at inyap-chap mo yan. Yes, sabi niya ganon. So, di ba? At ngayon, kaya medyo parang ang komento ko isumintro na lang sana dun sa sa hustisya na pwedeng makamit ng mga sabungero, dahil baka magiging biktima uli sila at magagamit sila. Dahil alam mo ba ngayon, ang dami nang kumukonek na mga issue, sabi nga ni Totoy, about that missing sabungero. Sabi nga ni Totoy, politika na nga yung mga pulis na nabanggit na sinasabi niyang sila yung nag-liquidate, parang ganon, sa mga sabungeros, sila rin daw yung nagli-liquidate ng mga yun nga war on drugs ng past administration. Ang dami ng mga kumukonekta. Kaya sabi ko nga kapaborito RJ, sabi ko, naku, mapupolitika na yung issue ito. Ay, nako. Kinabit na ni Totoy so hintayin natin at alamin natin kung anong magiging kainatnan. Gusto mo, good news muna nga tayo Kaya lang may bago tayo pumunta sa good news kapaborito RJ, sa pagkakadawit ulit ng mga 11 pulis at saka dating NCRPO chief, although sabi ko hindi pa sila guilty. Hindi sila guilty. Kaya pero nadadawit lang po ang pangalan nila. Pero sa kanilang pagkakadawit, natarnish na naman yung image ng PNP. Yun. Kasi, diba? Kasi para kang magbabalik dun sa mga napapadun mong pelikula noon diba? Na sino ba yung mga kontrabida? Diba? Walay Ken. Lalo na nung sa pelikula FPJ. Kontrabida si congressman. No aliwang congressman. Police. Kantaba ito may happy na police. Diba? So ganun na yan. Hintayin natin. So good news na tayo. Okay, sa good news. Diyan sa Manawag, di ba? Oo. Sa Manawag naman, mga kapaborito, nabigyan po tayo ng pagkakataon na makapanayam si Mayor Ming Rosario. At nakita natin mismo ni personal, kasama natin si kapaborito AJ saka si Sir Joey, na ongoing na po yung mga projects na binabanggit ni Mayor Ming. One is yung liga ng mga barangay, Pinunduan yan kasi ni adopted sa ng Manawag. Si Senador Bongo. Hindi. Senador Leon Guerrero. Si Lito Lapid. Yes. At meron ding sinasabay na ginagawa yung kanilang public plaza. So napakarami ng mga pagbabago dyan na nakikita natin ngayon sa bayan ng Manawag na na-implement na po ni Mayor Ming. Kaya naman sabi ng mga ibang mayors, kapaborito Ajay, or mga kababayan nila dyan sa bayan ng Manawag, may liknaan datatang tanagagik, they're confident na sana si Mayor Ming pa rin ang mapipiling Pangulo ng League of Mayors of the Philippines. Kasi siya Pangasinan chapter. Kasi alam mo experience-wise sa mga nababanggit, mas lamang siya. Of course, kung pag-uusapan yung experience niya, simula nang pumasok siya sa mundo ng politika. Bilang board member.
ilang beses siyang na-elect bilang board members. Kabiyangan na sa Sangguniang Panlalawigan. At being a big board member, siyempre, board member, siyempre, marami siyang mga resolutions and ordinances na naipasa po dyan. Regional president din siya ng Board Members League. Kaya, with his vast experience, Kapaborito RJ, hindi na tayo magtataka kung bakit siya yung piniling vice president noon. Vice president. Di ba? Okay. Yes. And because nag-resign po si former president nila ng LMP, si former mayor, former congressman Leopoldo Batawil, by law of succession, siya ngayon ang pumalit na Pangulo. Yes, okay. But this time, tatakbo siya na officially na as presidential candidate para sa LMP. Ito po yung naging panayan po natin kay Mayor Ming Rosario ng Bayan ng Manawag. Good morning, Kapaborito RJ, Joseph, and of course for the first time, Joey. At siyempre, Radyo Pangasinan ay isa sa mga talagang pinapakinggan ng mga Pangasinense kada araw. Magandang umaga. Yes, itong mga nakikita namin na infrastructure project at tumatayo ngayon, talagang pinagpalaat ang bayan ng Manawag. Well, patuloy po namin pinagsusumikapan na iangat at kahit paano pagandahin ang aming bayan. Dahil siyempre, Manawag po ay talagang totoong pintuan ng probinsya ng Pangasinan at sa dami ng taong nagagawin. Pinaghahandaan din natin itong pagdating ng PLEX ng Pangasinan Link na dito ang kauna-unahan na interchange na itatayo. No? Among other developments, itong 43-hectare development ng Santa Lucia, and by the way, nahingan din natin ng Santa Lucia, out of that 43, ay ito nga, magkakaroon kami ng seremonya sa 18 na i-donate yung 511 square meter doon sa kanilang commercial side ng development ng Santa Lucia na pagpapatuyan ng 10 million 3-story PNP building. No? So doon po itatayo ang main office ng PNP. Itong aming existing dito na PNP ay magiging PCP na lang, an extension ng kanilang estasyon. At speaking of police din, patuloy po namin inaapila sa hierarkiya ng kapulisan na tulungan po kami na lumakas ang aming pong puwersa dito, i-elevate to category A, yung aming station category para po dumami at talagang mamanduhan lahat at mapostehan lahat ng mga critical areas, lalo na pag araw po ng weekends na kami po ay talagang dinadagsa ng maraming tao. Ano kulang kayo at hindi may bigay-bigay yung kailangan? Well, kulang siguro ng follow-up. Pero may word na rin na galing sa PNP na ito ay prioridad na rin ay kukonsidera na maging category A na nga itong bayan ng Manawag. So, kami pinagpapasalamat. Alam mo, nag-category A ka, maging almost 80 or more than 80 ang tao mo na kailangan kasi nangyayari po dito pag may mga events. At kasi walang event, itong araw ng Sabado at Linggo, ay minsan nangangailangan kami ng augmentation galing sa mga ibang karating station. Kasama po yung itong sa Tayog, itong ang tawag po doon, PMFC. Yes. Mayor, tama po yung sabi ni Kapaborito RJ na talagang pinagpapalak ang Manawag. At mukhang sabay-sabay po yung mga ginagawa ng projects ngayon dito sa Manawag. Well, sa tulong po at kooperasyon po ng lahat ay kami po talagang kung hindi kasi hintay mo lang dito mahulog na butayong kumbaga o kaya mahulog na grasya. Dapat kasi hanapin mo yung mga grasyang yan. Ano? At siguro sa pagtutulungan ng mga lokal na opisyalis, umikot po kami, umabot kami ng Senado at hinihingi namin yung tulong ng lahat. Alam mo, siguro blessing dito yung kilala nila yung bayan namin. No? Example, napasyalan mo isang senador at nabanggit mo yung bayan mo, parang may extra galing na ako dyan. No, my prayers has been granted in Manawag. At talagang yan po ay kinikilala rin ng lahat na talagang pilgrimage town. Kaya nga po parang naka one step forward yung aming pong mga hinihingi at eventually nagagrant. Kaya nga nagpapasalamat po kami. At on the part of the LGU, patuloy po namin pinagsusumikapan na yung pagpunta naman ng mga bisita dito ay maging maayos, ligtas, kaaya-aya, at medyo hindi sila nahirapan
sa pagpunta nila. So slowly but surely, in the aspect of peace and order, meron po traffic, meron na kaming mga tinalagang mga traffic enforcers na tumutulong sa pagmando ng trapiko. No, yan nga yung category A sana para po dumami ang ating kapulisan. Sa totoo lang po, in reality, pag ang uniformadong pulis ang nakatayo dyan sa isang lugar o lansangan, mas talagang bumapait yung mga Pilipino. Sa totoo lang, no? Parang alam mo yan, pero pag yung traffic enforcer tanod lang, medyo hindi magano. Yun ang po observation ko, honest observation. Kaya nga, pagpoposte ng mga uniform PNP personnel, that alone is already a deterrent sa mga petty crimes na nangyayari minsan, no? Ang mga krimen na mga dukot minsan dito, mga important din, mga bisita rin, no? Hindi po lokal. Kaya nga sabi namin, tulungan kami at lalo na pag may mga ganyang mga reports, maski na po itong ating mga parking boys, candle boys na mayroong violation ng loko o kaya ng bastos po, kaya po hindi po nirespeto yung bisita, pinapahanap ko po talaga at kakausapin at bibigyan ng tuturuan ng leksyon para po, dahil sabi ko nga, hindi pwedeng sarili mo lang ang isipin mo, no? Isipin natin yung buong bayan, tulong-tulong tayo na alagaan itong blessing na maraming bisita. Sabi nga ng DOT, pag mayroong bisita, mayroong turista, mayroong dapat hanap buhay, may trabaho. Kaya tama po yun. Actually, madadagdagan yan dahil nga recipient kami ng tulong galing kay Senator Bongo na 10 million. Magagalaw actually itong area na to. At magtatayo kami ng parang katulad nung sa Santa Barbara na command center na malalaking mga monitors, madadagdagan ng camera, abot na mahigit 100 ang aming mga camera sa lahat ng mga critical areas. Pagpasok mo pala ng bayan ng Manawag, nakikita ka na po na monitor na po ang galaw nyo at may siguro dahil obligasyon namin na habigan na pangalagaan ang seguridad at syempre yung convenience naman sa pagpunta nila sa bayan namin. Sa performance po ninyo ngayon, nakikita po natin na marapat po yung inyong ginagawa ngayon para na dapat ay tularan ng ibang municipalities. Kaya nga po ay napakagandang ihimpo ko sa Municipal League of the Philippines, Pangasinan Chapter. Tama po. Dahil isa po kayo, yes, sa mga matunog. Oo. At siguro magandang bintahe ito, Mayor, para manatili po kayo as the President ng Mayor's League of the Philippines, Pangasinan Chapter. Alam niyo po yung LMP elections namin, Pangasinan, for example, ito, ay hindi po ito yung seryosong eleksyon na kumbaga maglaban lang at magkakaibigan din lahat. What is important, whoever is the lucky guy na siyempre lagay natin yung rallying. Of course, dapat kami should rally behind our governor and the provincial leadership. Kung ano po yung mga plano po nila, dapat nakaalanyado po kami lahat. At kami po yung natutuwa dahil makakaibigan po, no? Itong kasama po yung outgoing. May bagong 15 po kasi at siguro in the coming weeks, magpapatawag tayo ng meeting together with the new mayors of Pangasinan para po may konting acquaintance gathering or dinner. I will invite the governor tapos eventually itong election ngayon pag-uusapan. This will be open for all, no? At kung sino po, especially kung sino lang po yung we leave it the wisdom of the governor, our congressmen na sa tingin po nila ikakabuti ng ating bayan. But Mayor Ming will always be there to support kung sino po yan. At syempre as an incumbent head po ng LMP, ay ambisyonin pa rin po natin na tayo po isang pagpipilian. But sabi ko nga, this is not a heated election tulad nung nakaraang May 12 na talagang election na yun, no? Talagang mahigpit. Pero ito po ngayon, parang friendly election, no? At sama-sama importante a leader that can unify the mayors, no? At of course, that can rally behind the leadership of the province. Kailan ba ito? Well, wala namang definite date at ang tinitingnan namin siguro early August ang magiging elections po niya. So, i-elect ng provincial leadership
President, siguro couple of Vice Presidents, Secretary Treasurer, and Board of Directors. No? Yun po yung kwan. So, ang kwan din po, the President will be automatic representative ng LMP sa Regional Development Council at syempre sa National Executive Council ng LMP National. So, this will be, of course, under the supervision ng DILG at ng ating pong National NMP Office. It's an additional load to Mayor, pero okay lang sa inyo, Mayor. Okay lang, at saka actually, tulungan naman yan eh. Wala pong successful na leader po. Hindi lang po ng LMP, even Mayor, kung wala po yung tulong ng mga membros. Kaya nga po, tayo po willing na gumawa po at gampanan itong role na yan. In behalf of the mayors of Pangasinan, we will be representing the province sa national kung may palat po tayo na mapili bilang presidente nga. Hindi na rin bago sa inyo yung mag-represent dahil may mga experience kayo ng board member pa. Well, upo, dahil 12 years tayo naging board member at naging regional chairman din po tayo ng Board Members League Region 1 ng atin pong isang termino sa Sangguniang Panlalawigan at parati pong aktibo rin naman sa mga grupo ng sa board members anong tayo po and even ng Councilors League nung tayo po naging konsihal. So it's not actually it's my pleasure to really helping and stand as the leader of LMP Pangasinan para po sa kapakanan po ng ating mga mayors. Mayor, if elected again, ano po yung susunod po ninyo na magandang programa para po mas makaigting pa yung, mas gumanda pa yung samahan po ninyo sa Pangasinan? Well, first to unify everyone, involve natin lahat, hindi lang po ng officers. At alam mo, ang laking role ng presidente, lalo na pag may mga convention kami, tayo po yung titingin ng kapakanan ng ating mga kapag-mayors, no, kung saan po, minsan po kasi pati yung kanilang accommodations minsan ay assist natin para po maging matiwasay at maayos yung mga gatherings na yan. Actually, doon na kami talaga nakikita-kita except for some acquaintance gatherings, no, na plano po natin na gawing kahit quarterly na magkita-kita, no, at magtulungan dahil alam mo, somehow yung mga ibang mayors, baka yung mga ibang problema mo at saliranin mo sa bayan mo, mayroon pa lang alam isang mayor na we should exchange notes, kumbaga, sa ikabubuti po ng pagsisilbi sa bayan. Sharing of best practices. At yan po yung nangyayari na actually, yung mga best practices. No? At yun nga, ngayong taon kasi suspended yung SGLG At magiging 2026 na po yung susunod. Kaya nga po, sayang kasi napakarami na po, no? ang recipient natin sa Pangasinan. So we can work harmoniously together and we can do more, no? As a united mayor so Pangasinan, we can really be a big part doon po sa ating progress at of course in support of the projects and of course visions of Governor Monmon Nico. Your message sa your kapwa mayors. Maraming salamat, Kapaborito Joseph, RJ, at Sir Joel. Thank you for dropping by in a Monday morning. Alam mo, busy yung Monday talaga. At yun nga po, kung darating yung panahon na to elect again, I will be an applicant once again kung sa tingin po ng ating mga kasamang mayors ay pwede naman si Mayor Ming. It's my pleasure and honor to serve them as their leader or president. But sabi ko nga, what is more important, ang election ng mayor po, friendly po ito, friendly undertaking na kahit sino. Ang importante na pagkakaisa ang mga mayors at nagtutulungan at the same time rallying behind our provincial leadership. Thank you, Mayor. So maraming salamat sa pagdadaan. Good morning, mabuhay po. At mula dito sa pinagpalang bayan po ng Manawag, Mayor Doc Ming, happy morning, a long complete week ahead of us at magandang panahon. Kaya marami at produktibo talaga ang serbisyo natin, lalo na sa ating mga offices sa munisipyo. Good morning at mabuhay po kayo.
Si katutan na tatin tanagagik so katibukulan na sa may MP tuyaw to kinan Mayor Ming Rosario na bali na manawag. So handang-handa na po siya para pangunumunuan ulit ang LMP. League of Municipal Mayors man ito. League of LMP, Mayors. Pangasinan chapter. Pangasinan chapter. Okay? Yes. Magpapatuloy pa ang lignay balik kaya rin ni Nazaren Pakabatan pa imano malalapunit sa rin managantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa Bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
celebration, staycation with family, or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, J.L. de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyuyag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:48 oras na natin sa Liknay Valley. Tuloy-tuloy pa rin po tayo. At siyempre, kaulap kantaba ni Sari Magtariran Kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtarian Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Lipio ng Barangay Basing. Good Siyempre, morning. Kay Nanay Conching, Nanay Bihing. Oy, tilapia. Kay Madam Perla at kay Kagawad Esperanza. At siyempre kay Madam Ja. Okay, Gaspar family dyan sa Kalit. Talagang everyday yan nakikinig. At sa Eco family dyan sa Lungos, Calasiao, Pangasinan. At siyempre dyan sa Kabilukaan. May magandang event place dyan. Boys Events Place, Kwantuman. May nababasa. Yes. Engineer Rodolfo Boy Dion, good morning. Guys, Madam Maylene Alvaro sabi niya, good morning kapaborito Sir RJ, Sir Joseph, Manlukay, Langulad, Asawak, Ente, Watson. Kwanto, salamat amo kami pupulyanan. Inaon ka, love you asawa ko. Talaga mo yung pangpagwapo, pampapogi. Yan, kung gusto mong pumogi intoy, yan. Magpagupit ka sa Barber Salon for Men and Women at apyanuntan at ay may the best in you. Wow. Di ba? Untan mat. Kaya rin niya mampakali, mampabalog ka na laman. Masal mo, tapian bali-bali tsuram ni. Laka FP Gym Tapuak, Dagupan City.
fully renovated tan at mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak na swak sa inyong fitness goal. Yan. Kahapon nga pala, partner, unang session, inaugural session din, dyan sa may provincial capital. At nagkaroon din ng mga rigudon siguro sa mga ibang committees. Meron na silang nire-organize na nila. Yung mga iba, meron na. Kasi nung nakapanayam natin si Dr. Jerry Rosario, ng 4th District ng Pangasinan, napunta sa kanya, dati Vice Chairman lang siya, yung Committee on Health. Which is, di ba, doktor siya kasi by profession, tamang-tama lang. Para sa kanya. Para sa kanya, yung posisyon na yan. At kahapon na rin sa kanilang inaugural session, kinonforma na rin yung appointment uli ng dalawang co-terminus position, yung legal officer in the person of Attorney Ruth, ano na yung apelyido niya? Baby Ruth, at yung kanilang provincial administrator. At yun nga, yung composition ngayon ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ay okay daw, at nakikita naman yung magiging magandang relasyon nila sa bawat isa. Narito, pakinggan natin yung pakikipagpanayam natin kay 4th District Board Member Dr. Jerry Rosario. Sangguniang pala, 12 lang. Okay. Sa Senado pala yun. Ano pong nakikita ninyo? So far naman, very cooperative ang lahat ng sektor tsaka lahat ng mga members ng Sangguniang Panlalawigan sa mga programa at leadership ng ating provincial governor at sa ating vice governor. Kaya nakikita ko na hindi mahihirapan ang ating administrasyon ngayon na magsulong ng kanilang mga programa kasi pakiramdaman ko rin yung mga ibang members na tumakbo from other parties, parang nag-signify naman yata sila ng intention na makisuporta na rin sa mga programa ng GICO administration. Okay, your mensahe sa inyong mga kadistrito? Well, another term, another 3 years of service, makakasa po kayo na lalo po nating pag-iigtingin ng ating serbisyo. Hindi lamang sa mga barangay, pero ang importanteng serbisyo yung pagrepresenta ng ating distrito dito sa Sangguniang Panlalawigan. At makakasa po kayo na gagawa ulit tayo ng mga makabuluhan ng mga ordinansa para sa kabubuti ng ating mga kababayan. Board Member Jerry Rosario, sir, it's your inaugural session today. Ano pong nangyari? Yung isa. Okay, so ayun, kapaborito Joseph, nakuha niya yung Committee on Health. Alam mo naman natin na doktor yan. At syempre, you're in good hands. Oo, you're in good hands. Kaya Dr. Jerry pala. Jerry Rosario. Yung mga alagang Rosario, tulad ni Mayor Ming Rosario. At nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makapanayam din yung pumalit. Pero Binse pa rin. Kay Attorney Alfonso, kay Noel Binse, dati kasi the late board member Alfonso Binse, at nung nagtapos yung kanyang termino, pumalit naman yung kanyang kapatid. Na abogado din si Attorney Noel Binse. At nagtapos yung kanyang termino, at ito nga, kumandidato din yung kanyang anak na hindi na rin bago sa kanya yung legislative work dahil dating konsyal naman sa Tayog. Si Noel Fernando Binse Jr. naman. Ang siyang bagong board member nila dyan sa may 6th District. At narito rin ang ating pakikipagpanayam kay board member Noel Fernando Binse Jr. ng 6th District. Mapalad po tayo at makakapanayam po natin si Sir Noel Fernando Binse Jr., ang board member ng 6th District ng ating lalawigang Pangasinan. Sir, kumusta po ang inaugural session ninyo today? Okay naman po, smooth naman po ang session at
Nag-start na po kami, for the first regular session at nagsalita nga ang ating Vice Governor at marami siyang sinabi para sa mas maganda pa, mas maayod na probinsya ng Pangasinan. So, how's your day working sa bagong ito? Although this is my first time as a board member, hindi na rin po bago sa akin po to kasi nag-first councilor na rin po ako sa bayan ng Tayug, kaya sanay na rin po ako. So legislative work, yes, okay. So sa legislative session po. Mga committees, meron na po ba kayo na napag-usapan? Hindi pa naman na na-open, hindi pa na-adapt or na-approve kung anong committees po na naibigay. Yes, at ano pong asahan ng 6th District kay Board Member Noel Binse? Yes, always palagi kong sinasabi nung election hanggang ngayon na itutuloy ko ang legasiya ng Binse na mula pa kay uncle ko nga si former board member Alfie Binse at ang katatapos lang na board member ang aking ama na si board member Noel Binse at ako na nga yung sumunod, ang kanyang anak Noel Binse Jr. na itutuloy ang legasiya ng Binse na tutulong susuporta para si kaganda ikaayos ng 6th District ng Pangasinan at lalo-lalo na ang probinsya natin na Pangasinan. Yes, dahil alam naman natin na noon pa ang Binse ay palaging nandyan sa 6th District. Meaning to say is maganda naman yung mga nagagawa natin. Yes. So, siguro mensahe ninyo sa inyong mga kadistrito, sir, sa inyong pagkapanalo at ngayon, nandito na kayo sa Kapitolyo ng Pangasinan. Unang-una, maraming salamat dahil pinanalo niya ako bilang number 1 na board member ng ika-6 na distrito ng Pangasinan. Aasahan nyo ang aking tulong, suporta sa ika-6 na distrito. At sa ating session, ipaglalaban, tutulungan ko ang ika-6. Kagaya nga kanina, nagsalita na ako para sa ating session, tuloy-tuloy na yan hanggang sa matapos ang unang termino. Okay, thank you, sir. Okay. Partner, si board member Noel Fernando Binse Jr. Pari-pariaso itsura yung matadaan to. Oo, talagang gabagabay day malapot si board member Alfie. Yes, the late board member Alfie Binse. Okay. Hello, good morning kay Sir Jerry Domingo. Sabi niyo, good morning gentlemen. May God's blessings be upon us all. May seed hanggang araw, count the blessings. Yun. Yes, Sir Jerry. Okay. Kay Sir Jerome Antinorio, good morning. Have a blessed Tuesday too. Siyempre, sa aray arom niran na kantabay natan at likna ibalay. Watan si Sir Ronnie Wapson. Yes, good morning. Good morning mga idol, Sir Joseph, Sir RJ. Lugayin ko pa asawak yung maaro lawas sa Jack. Mylene Alvaro, love you always asawa. Lahat ng nakikinig sa DWJE, sana all happy from Intoy Wapson. Ayos. Yun. At bukas baka matalakay din natin yung mainit na issue din dyan sa Lingayen. Napadod mo yung mga videos na pinapalabas ni Councilor Randall Bernal. Yes, dahil may parang mayroong nangyaring question hour dyan patungkol sa ginawang proyekto na water yung treatment facility na nagkakalaga ng 10 million pesos pero hindi napapakinabangan diyan sa may Sitio Playa. Bukas yan. Ganon? Yes, magandang talakayin natin yan, maganda yan. Dahil people's money yan. Kailangan hindi masayang at mapakinabangan ng taong bayan. Yes. Okay. Kay Sir Max Sisolius, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. At kay sabi ni Madam Emma, pahabol sir, pakigreet po ng happy birthday si Madam Jocelyn Froncoso. Kahapon, anak po ni Nanay Bihing. Oy, Madam Nanay Jocelyn. Bihing. Good morning. Belated, happy birthday. Ayan. Pero nga pala malam, yung oras sa atin talagagik. Ang tabihan ng susunod kagad ang number 1 yung kapaborito, Joey Baby. Akalo pa kantabay lalangula sa rin magturiran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturiran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side, ang ating Just Tony ng Pangasinan, Engineer Dennis Palaganas.
See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.